sulit na yan sa ano tol? Sa 4.3. Kasi may padding sa likod. May chest padding din. Tapos dito. I give you my heart. What's up mga gwapz? So, nandito kami ngayon sa Motopaps. sa mga hindi nakakaalam, no? Ang Motopaps Trading ay seller ng mga motor peripherals and equipments. They are located along East Bank Road, San Andres, Cainta. So, malapit to sa Legazpi Bridge ng Pasig at ng Cambridge Village, Cainta. And if you're planning to buy motorcycle accessories, riding gears, helmets, well, Motopaps is highly recommended. And wait, there's more! Nagbibigay sila ng discount for walk-in buyers starting at 50 pesos to 200 pesos depending on the item. You may also visit their shop online through Shopee and Lazada. Just search Motopaps Trading. Alright, so here's a walk around inside Motopaps Trading. 3.7 or 5. Ay, balay, ano na yan? Sale na yan. Best 200. 4.3 3.95 Evo. $3,995 Evo Pink for $395 Alas lahat po yan na 4,995 po na. Oh, pero ano, may discount ko yan. Sabihin 4,195 po. Okay, so yung ano 2,980 discounted price 2,780. Yan yung available designs. HK3533 discounted price. XL na yan, Tad. Or 5. Ito na yung pinakamalaki? Meron pa siya. Maliit na. Oo. Bitin. Pero body fit. Say ka nga sir. Bagay naman. Okay sana to. Ito lang. Masikip lang, no? Itim lang no. Itin na. Hindi okay sana yung sikip. 8,000 sa mall tapos 4,5 sale na yun plus less 200 na ano na double XL to. Kasi naubos pala yung dalawa. Wala nang gray. Yung white na lang. Wala. Baka liyo. Pero mas maganda yan, may ano. Kakamansa kasi ito. Yan lang. Dumihin. Ano mo to? Ngayon ito. Pero kung gusto nila ay bakit? Diba, safe Kailan na. kayo magkakaroon ng
ng kulay. Double XL. Alis na araw pa. Mamimili namin yan. Baka pick-up na rin. Mamimili pa kayo ng bumili. Sulit na yun sa ano tol? Sa 4-3. May padding sa likod. May chest padding din. Dito. Stop nga tol. 1,450. Anong size yun boss? Ganyan. Large. Large siya. Anong ano yan? Ganun din. Ha? Ganun din. Ganun din ba? Mura yan. Yung padding niyan, press same lang. Same. Yung chest Plain lang cup. siya. Ito kasi hindi na tsaka. Saan yan siya? Saan yan siya? 3,700. Ito ba yan? 3,500. Hindi. Discounted price. 3,700. 3,500 discounted price. Okay din, tol. Double XL 4,300 discounted price. Multiply price 8,000. Pero sakto lang may ano, may allowance. Mapakain ka man ng bulalo ng marami. Yung mahigpitan sa sana ito. Yan o, yan. Yan. Yun yung kagandahan niya eh. Ano yung difference nito? May ano siya. Things first, I'm saying all the words and Plain yung saying sulat mo. Plain lang yung I'm sulat. fired up and tired of the way the May things back padding, chest padding. the way the things have been. Oh, second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same. I'm the master of the sea. Oh, the master of the sea. Oh, I was broken from the image to Double XL yan tala. Double XL? light on the cold. XL lang. Took me, took to me, shook to me, feeling the sing in my heart. Pwede din. Double na yan siya. Double XL. XL. Large. Pero ba mas ano yan? Mas maganda yan. Ang fitting kasi naman yan, XL tsaka double. Mas maganda yan tol. Ang haba. Oo. Bagay. Medyo may konting ano siya. Luwag. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard is 650 sir. 650 din to. Ito. Yung ano. 850. Pero Sumunod na may design nanay. wala na discount yan. Ah, that's 50 lang. Ah, ito maganda din to. Maganda to. 950. Okay. Sa likod plain. Ito 650.
less 50 din.